Hi everyone! Welcome back again to this another video. This is Benang the Girl, and for today's recipe, magagawa ako guys ng puto cheese na chocolate flavor. So if you want to know more about this recipe guys, just stay tuned. So let's start. So ito yung mga ingredients ko guys. Isang cup ng all-purpose flour, 3/4 cup ng white sugar, 1/2 tablespoon ng kape guys. Nescafe ang gamit ko. And then 2 tablespoon ng cocoa powder. Dutch na brand ang gamit ko guys. And then 1 tablespoon na baking powder, 1 tablespoon na margarine or butter. And then gagamit ako dito guys ng gatas guys, or fresh milk or evaporated milk. So, eto guys ay 1/2 cup. Yan. So, let's start guys. Una, isisip natin yung lahat ng dry ingredients guys. Yan. So, since wala na siyang buo-buo guys, ilagay nyo na lang dyan. And then, yung Nescafe powder natin guys, kailangan nating lagyan ng hot water bago natin ilalagay dito. O, bago natin ihahalo guys. So, yan. Lagyan natin ng hot water. Yan. Cocoa powder guys. Kailangan natin itong isisip. So, lalagyan lang natin dito sa pichel or measuring cup. And then, any brand guys. Pwede kayong gumamit any brand. And then, 1 tablespoon na margarine. And then, yung coffee powder guys na nilagyan natin ng hot water. So, imimix lang natin dito guys. And then, haluin. Lalagyan na natin yung 1/2 cup na water. Imimix lang natin ganyan. Saka natin ibubuhos dito guys sa dry ingredients natin. So, buhos. Dandahan siya. Tapos, habang unti-unti nyong binubuhos yung wet ingredients guys, haluin nyo ng dahan-dahan para ma-mix. Ganito dapat yung texture ng puto natin guys, yung ganyan siya guys. So hindi din siya dapat maraming tubig. Ang tubig lang natin dito guys ay 1/2 cup na water, and then 1/2 cup na evaporated milk. Ginong-pino na siya, wala na akong nakitang namumuo. So, saka natin siya guys, ita-transfer dito sa molder. So, transfer natin dito sa molder. Tapos yung molder ko guys, na ginamit ko ay medium size. Ito ay huwag masyadong punuin guys, kasi ito pa umaalsa pa guys.
So, etong cheese ko guys, nilagay ko na siya. Tinappings ko na siya guys. Kasi ang daily queso naman hindi siya basta-basta ang nagmi-melt guys. Unlike doon sa Eden cheese, mabilis siya mag-melt guys. Nagpakulo lang ako ng tubig para doon sa puto. I-steam lang natin yan guys ng 10 to 12 minutes. So, kailangan natin ng So, after 12 minutes guys, luto na yung puto. So, i-cold down lang natin yan guys, bago natin siya i-unmold. And guys, nako-cool down ko na siya at malamig na siya. Pwede na siyang i-unmold guys. So, gawin nyo na to sa bahay nyo guys. Pang negosyo to, pang dagdag kita. So, thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!